Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Emar. Taong 1982, Dumangas, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may bahay na itong si Emar. Nagbubuntis noon ang kanyang asawa, kung kaya't maigi niyang pinaghahandaan ang pagdadalang tao nito. Kahit mahirap noon ang kanilang kinalalagyan, ay ginagawa naman ni Emar ang lahat upang kahit papaano'y maidaos nila ng maayos ang bawat araw na daraan. Dahil sa malayo noon ang pamilya ni Emar, kung kaya't tanging ang pamilya na lamang noon ng kanyang asawa ang nalalapitan nila sa oras ng pangangailangan. Ilang metro lang kasi ang layo nito sa kanilang bahay, kaya madali nila itong mahihinga ng tulong kung kinakailangan. Kampante din naman kahit papaano si Emar sa kadahilanang mababait ang kanyang mga balae. Suportado din sila nito sa kahit na anong bagay, mapangkabuhayan man o kahit anong uri ng negosyo na kanilang pagpaplanuhan. Kapag nagkataon noong hindi kapasa ng palay, ay naghahanap itong si Emar ng ibang bagay na pagkakakitaan, kagaya ng mga pagtitinda ng kamote at kangkong sa baryo. Sa pagkakatanda noon ni Emar, nasa bandang 3 buwan pa lamang noon ang tiyan ng kanyang asawa. Palagi siyang nagsusunog ng goma at balat ng nyog sa kanilang tahanan kapag sumasapit ang hapon. Ganon at ganon ang kanyang ginagawa noon upang maitaboy ang mga masasamang nilalang na hindi nila nasisilayan. Paniniwala na kasi ito sa kanila na kayang itaboy ng usok ang mga masasamang elemento, lalong-lalo na ang mga aswang. Isang araw, maaga pang umalis si Emar noon sa kanilang tahanan. Naghahanap kasi ito ng mga maibibenta niyang kangkong sa sapang di kalayuan sa kanilang bahay. Bale, bago ito tuluyang umalis, ay pinili nitong magpaalam sa kanyang mga balae upang kahit papaano'y merong magbabantay sa kanyang asawa habang wala siya. Nang tuluyan ng makalayo si Emar sa kanila, ay doon na nito inumpisahan ang kanyang araw na abala sa paghahanap buhay. Dahil sa kinakailangan niyang makalikom ng sapat na salapi para sa kanyang papalabas na anak, ay kinakailangan niyang magkayod kalabaw sa bawat araw na dumaraan. Habang siya ay abala sa paggagapas ng kangkong, ay meron siyang nakasabayang isang matandang nangunguha rin ng kangkong upang kanilang ibenta. Bibihira lang noon magkaroon ng kasabayan si Emar sa lugar na yon, gawa ng medyo may kalayuan ng sapa sa mismong baryo. Sa pananatili nila sa lugar, ay hindi nila naiwasang magkausap dahil sa silang dalawa lang naman ang naroon. "Lo, saan niyo ho ibebenta yan?" tanong ni Emar sa matanda. Sa baryo ito, iho. Ikaw ba?" Sagot naman ito sa kanya. "Sa baryo din ho, Lo eh. Kailangan ko ho kasing makaipon sa pagdadalang tao ng asawa ko." Sagot naman ito. Nang marinig ng matanda ang sinabi ni Emar, ay bigla itong natigilan sa kanyang ginagawa. Minuto din noon nang lumipas nang tuluyan ng sumagot ang matanda ng, "Nako, iho. Bantayan mo ng maigi ang asawa mo. Hindi mo ba alam? Kakadugo lamang ng buwan kagabi. Hudyat yun sa nalalapit na kainan ng mga aswang. Kung ako sa'yo, kumonsulta ka na sa albularyo habang maaga pa. Mahirap matulog sa gabi ng walang pangontra."
Kasabay ng pagbabala ng matanda ay ang agaran din naman itong pagpapatuloy ng kanyang mga ginagawa. Nang marinig ni Emar ang sinabi nito, ay maging siya ay natigilan sa pangunguha ng kangkong. Labis-labis kasi siyang naniniwala sa mga aswang at sa mga kaya nitong gawin sa kanilang biktima. Ayon kay Emar, na ilang beses na din siyang nakasagupa ng aswang noong mga kabataan niya. Ang una niyang naging karanasan noon ay yung hinabol siya ng 2 pusa na kasing laki ng isang maliit na kalabaw. Sa sobrang takot noon ni Emar, ay hindi niya nagawang lumabas sa gabi sa loob ng ilang taon. Maliban pa sa karanasan niyang yon, ay naranasan na din niya noong makasilay ng malalapad na pakpak sa madilim na kalangitan. Kasama niya noon ang kanyang ama, pero hindi yun sapat para matinag ang aswang na nagparamdam sa kanila. Ilang beses din sila noong sumilong sa ilalim ng puno upang hindi sila madagit ng aswang na umaaligid. Magmula noong naranasan yun ni Emar, nakatatak na sa kanyang isipan na totoo ang ganoong mga uri ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas ay natapos na nga ang pangunguha ni Emar sa mga kangkong. Panatag pa noon ang kanyang isipan, gawa ng medyo umaga pa naman. Pagdating niya noon sa baryo, ay nasipat niya pa ng ilang ulit ang matandang nagbabala tungkol sa mga aswang. Habang patuloy niyang nakikita ang matandang yon, ay patuloy na bumabalik sa kanyang isipan ang mga sinabi nito. Hindi pa man nauubos ang paninda ni Emar, pinili niya nang bumalik sa kanilang pamamahay upang tumungo sa albularyo. Labis-labis kasi siya noong nag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang mag-ina, gawa ng yon ang kanyang pinakauna-unahang supling na ipapanganak ng kanyang asawa. Sa pagdating niya sa kanyang tahanan, ay nadatna naman niya ang mga magulang ng kanyang asawa na naroon sa kanilang bahay. Nag-asikaso ito ng mga gawaing bahay upang kahit papaano'y hindi ito mahirapan habang wala si Emar. Oh, Emar, ba't ang aga mo? Tanong ng ama ng kanyang asawa. Madalang ho yung namimili ng kangkong kutay. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran naman niyang paglapit sa kanyang ama upang ilahad ang kanyang mga nasagap na balita. Nang marinig ng ama ng kanyang asawa ang kanyang kwento, maging ito ay hindi mapigilang mag-alala para sa kaligtasan ng kanilang apo. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay agaran din naman silang nagpaalam upang kumonsulta sa albularyo. Ilang oras din nila noong inikot ang kanilang baryo para lamang mahanap ang albularyong kilala sa kanilang lugar. Ang pangalan ng albularyong yon ay Nanay Lusing, na isa din umanong manghihilot at namamarusa ng mga mambabarang at mangkukulam. Nang marating nila ang pamamahay ni Nanay Lusing, ay agaran din naman nilang inilahad ang kanilang pakay. Nang marinig ng manggagamot ang tungkol sa pagdurugo ng buwan noong nagdaang araw, ay agaran namang napukaw nila Emar ang atensyon nito. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili ng manggagamot na sila'y papasukin sa kanilang tahanan upang makapag-usap ng formal. Hindi ka ba natatakot sa pagbanggit mo ng pagdurugo ng buwan sa labas ng bahay ko? Marahil ay isa kang taong walang kaalam-alam tungkol sa tenga ng mga demonyong nakapaligid sa aking tahanan. Sa susunod, huwag mong kaswal na babanggitin yan dahil hindi yan nakakatuwa. Maraming maaaring mangyari sa iyo at sa akin
kapag inulit mo pa ang iyong sinabi sa labas ng aking pamamahay. Babala ni Nanay Lusing. Nang marinig ito ni Emar, ay halos mapalunok na lamang siya ng kanyang laway dahil sa naramdaman niyang pagkatakot. Ramdam na ramdam kasi niya noon ang pagsasabi ng totoo ng manggagamot sa bawat katagang binitawan nito. Kasabay ng pagbigay nito sa kanya ng babala ay ang agar naman itong pagtanong sa kung ano na ang kalagayan ng kanyang mag-ina. Nang sabihin na ni Emar na 3 buwan na ang tiyan ng kanyang asawa, ay biglang nagwika ang manggagamot ng Pinakapaboritong pagkain ng aswang sa lahat. Ang sanggol na nasa 3 buwan sa sinapupunan. Napakamalas naman ang panganganak ng asawa mo, iho. kasabay ng pagwika nito, ay ang agaran din namang pagkuha ni Nanay Lusing ng kanyang latigong gawa sa makabuhay. Walang sabi-sabi, agad niya itong ibinigay kay Emar nang walang pagdadalawang isip. Heto, dalhin mo ito sa lahat ng oras hanggat hindi pa nakakapanganak ang iyong asawa. Patulugin mo din ito sa pinakagitna ng iyong tahanan at siguraduhin mong lahat ng butas sa inyong bahay na pwedeng pasukan ng insekto ay matatakpan mo. Kung papag ang inyong sahig ay mas mabuting takpan mo muna ito upang hindi magawa ng mga tiktik ang makapag-atake sa ilalim ng inyong bahay. Dagdag pa ni Nanay Lusing. Matapos nitong makapagwika, ay doon na niya inilahad ang lahat ng maaaring gawin ni Emar. Kinakailangan niyang magbaon ng mga alimango papaikot sa kanilang tahanan upang maitaboy ang mga tiktik at mga aswang na lakat. Kinakailangan niya ding baliktarin ng walis tingting sa bawat pinto ng kanilang tahanan upang maitaboy ang mga aswang at iba't ibang uri ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ay doon nalaman nila Emar ang iba't ibang pangontra sa mga nilalang na yon. Bago sila umalis sa lugar, ay ibinigay ni Emar kay Nanay Lusing ang kanyang naging kita sa nagdaang 3 araw. Ginawa niya ang bagay na yon upang kahit papaano'y maipakita niya ang kanyang pasasalamat sa kabutihang ipinakita ng matandang manggagamot. Bago pa man noon sumapit ang 4:00, ay pinili na nilang bumalik sa kanilang tahanan upang sundin ang lahat ng sinabi ng manggagamot. Ilang minuto lamang ang dumaan at tuluyan na din nilang narating ang kanilang bahay. Nadatna niya noon ang kanyang asawa na abala sa pagluluto habang ang nanay naman nito ay nagwawalis sa kanilang bakuran. Panay na din ang pagsusunog nito ng balat ng nyog na siyang nakahiligang gawin ni Emar. Bago pa man noon sumapit ang gabi, ay nagawa na ni Emar at ng ama ng kanyang asawa ang lahat ng ibinilin ng manggagamot. Matapos nila itong gawin, agaran din namang nagpaalam ang mga ito na uuwi na sa kanilang tirahan. Habang lumalalim noon ang gabi, ay matinding pakikiramdam ang ginawa ni Emar sa buong paligid. Lahat ng mga kaluskos sa kanilang bakuran ay kanyang sinisipat upang masigurong walang nilalang ang nagtatangka sa kanyang sanggol. Sa paglipas ng mismong gabing yon, ay wala namang nangyaring kakaiba. Kahit papaano ay naging kampante na si Emar sa mga pangontra na ibinigay sa kanya ng manggagamot. Pero sa pagsapit ng gabi ng sumunod na araw, ay biglang nagbago ang ihip ng hangin. Habang siya ay nagmamasid noon sa kanilang bintana, ay napansin niyang medyo maliwanag noon ang buwan. Dahil sa nagpapaantok siya noong mga oras na yon,
kung kaya't panay ang kanyang pagsipat sa magagandang palayan na nasisinagan ng liwanag ng buwan. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang nakasimay si Emar ng 4 na kataong naglalakad sa palayang kanyang tinitingnan. Alam niyang bagong tanim pa lang ang mga palay na yon, kung kaya't labis niyang ipinagtaka ang paglakad dito ng mga panauhin. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, bigla niyang nasipat ang isa nitong kasama na dumukot ng putik sa palayan at walang pagdadalawang isip na nilagay sa kanyang bunganga. Sa pagsilay niya sa kakaibang pangyayaring yon, ay doon na nag-umpisa ang pagramdam niya ng takot sa kanyang buong katawan. Walang sabi-sabi, agaran niya noong sinara ang kanilang bintana upang hindi siya magawang makita ng mga taong nasa palayan. Dala ng kuryosidad noon ni Emar, pinili niyang sipatin ang mga ito sa maliit na siwang ng kanilang bintana. Sa muling pagsilay ni Emar sa mga panauhing yon, ay doon niya nasipat ang pagliliyad ng mga ito habang dahan-dahang umuusli ang malalapad nitong mga pakpak sa kanilang likuran. Dahil sa medyo may kalayuan pa ang mga yun sa kanila, kung kaya't hindi naririnig ni Emar ang mga ginagawang pagsisigaw ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isa sa mga yon na biglaang naging isang malaking baboy. Kasabay ng pagpalit nito ng anyo, ay ang agara naman itong paglusob sa kinaroroonan ng tahanan nila Emar. Nang akto niyang makita ang paglapit nito sa kanila, ay halos kumawala ang kanyang kaluluwa dahil sa takot. Kahit hindi na alam noon ni Emar ang kanyang gagawin, ay pinili niyang sundin ang ibinili ng manggagamot. Habang patuloy siyang nakakaramdam noon ng takot, ay panay naman ang kanyang pagdarasal upang kahit papaano'y mapalakas ang kanyang sarili. Kahit nanginginig na sa takot noon si Emar, ay panay pa rin ang paghawak niya ng mahigpit sa makabuhay na latigo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaramdam siya ng labis na katahimikan sa paligid. Kasabay ng katahimikang yon ay ang pag-ungol ng baboy ramo na naglalakad sa kanilang bakuran. Paunti-unti na din siya noong nakakarinig ng mga pag-iyak ng tao sa hindi malamang dahilan. Ang iilan sa mga ito ay umuungol na halos sa bawat pagrinig niya sa ungol na yon ay labis niya itong ikinakatakot. Kahit napakalakas na noon ng tensyon sa paligid, ay nakapagtatakang hindi pa rin nagagawang magising ng kanyang asawa. Inalog na niya ito at pinaupo, pero animoy naglalakbay ang wisyo nito. Kahit kinurot na niya ito at sinampal ng tsinelas, ay hindi pa rin nagagawang magising ng kanyang asawa. Dahil sa wala na siya noong pagpipilian, kung kaya't napagpasyahan na lamang niya na ipagpatuloy ang pagramdam sa buong paligid. Habang pinakikiramdaman niya ang mga nilalang na yon, ay pansin niya ang paglapit nito sa kanilang pamamahay. Ang baboy ramo noon ay binabangga na ang kanilang dingding na parabang nais sila nitong pasukin. Halos takot na noon si Emar sa kadahilan ng hindi naaapektuhan ang mga ito ng mga pangontrang ibinigay sa kanila ng manggagamot. Ilang minuto pa noon ang lumipas, ay bigla siyang nakarinig ng boses sa dingding na medyo may kalapitan sa kanyang kinaroroonan. Grabe naman ang paghahandang ginawa mo, iho. Akala mo ba, tatablang kami ng mga pangontrang ibinigay sa'yo ng matandang yun?
Nakapagpalit na kami ng balat, kung kaya't mas malakas na kami ng di hamak sa mga pangontrang ibinigay sa'yo. Hindi kayo mapoprotektahan yan sa harap ni kamatayan. Wika ng aswang habang patuloy nitong ikinakarit sa dingding ang kanyang mahahabang kuko. Nang marinig ito ni Emar, ay halos mabaliw na siya noon dahil sa kakaisip ng kanyang gagawin at sa takot na kanyang nararamdaman. Animoy ang lahat ng emosyon niya noon ay naghalo-halo na siyang naging sanhi upang mawala siya sa kanyang sarili. Ang tanging naiisip na lamang niya noon ay ang lumabas sa kanilang tahanan upang harapin ang mga ito. Nang akmang lalabas na si Emar, ay bigla niyang narinig ang pagsigaw ng ama ng kanyang asawa na para bang meron itong itinataboy. Doon na siya noon nagkaroon ng lakas ng loob upang lumabas sa kanilang tahanan at harapin ang mga nilalang. Sa pagbukas niya ng kanilang pinto, ay doon niya nakita ang kanyang mga balae na merong daladalang sulo. Pagsipat niya noon sa paligid ay napansin niyang wala na ang mga nilalang na kanina lang ay panayang pagpaparamdam sa kanya. Emar, ayos ka lang ba? Tanong ng ama ng kanyang asawa. Ayos lang naman ho ko, tay. Buti dumating kayo. Sagot naman ni Emar. Ayon sa ama ng kanyang asawa, kaya lang naman nila piniling tunguhin ang pamamahay ni Emar ng 10 oras ng gabi dahil sa labis na paglanghap nila ng mga bulok na karne sa hangin. Namatyaga nilang may aswang sa paligid sa kadahilanang nakarinig sila ng kumpas ng malalaking pakpak sa himpapawid. Sapat na rason yun upang maalarma ang pamilya nila Emar sa nakaambang panganib sa apo nilang hindi pa isinisilang. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay pinili ng mga magulang ng kanyang asawa na doon na muna matulog sa kanila. Sa pagsapit noon ng umaga, ay halos bumalik na sa normal ang lahat ng pangyayari. Mas lalo pa nila noong ipinag-igting ang kanilang mga pangontrang itinanim na siyang naging sanhi upang pangilaga na sila ng mga aswang. Lumipas pa noon ang ilang buwan at wala ng pagpaparamdam ang naganap hanggang sa tuluyan ng isinilang ang kanyang anak na si Erwin. Magpahanggang ngayon ay halos hindi pa rin makalimutan ni Emar ang minsang naganap sa kanilang tahanan noong pinaramdaman sila ng mga aswang na talaga namang kakaiba ang abilidad dahil sa nagawa nilang pagpapalit ng balat. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase na kapag nagpalit ng balat yung mga aswang, yung mga pangontrang binigay nung manggagamot, hindi natatalab. Ngayon ko lang narinig to. Ewan ko lang kung iba sa inyo alam yung proseso ng gano'n na kapag nagpapalit pala yung balat, parang nagle-level up sila, kumbaga super saiyan pag nagpalit ng balat. Kasi para sa mga hindi nakakaalam yung pagdurugo ng buwan, sobrang bihirang mangyari yun. Parang kahit nga ata yung mga nag-aaral tungkol sa mga eclipse, ganyan-ganyan, hindi nila alam kung kailan darating yun yung duguan yung buwan, yung kulay red na moon. Alam ko, napakita ko na yun sa isa sa mga video ko sa Facebook page ko. So, ang galing lang kwento. Parang kakaibang kwento na naman to na kapag nagpapalit pala talaga ng balat yung aswang, dagdag abilidad yun para sa kanila. Ngayon ko lang nalaman yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.